Shoutout po sa inyo lahat. Ito po ako sa gate na duty naman po. Tsaga-tsaga lamang po pag nag-duty ka. At sa susunod pong magla-live ako na magtuturo po ako ng tatawas sa pang-healing water po. I-share ko po sa inyo. Sa may gusto lang po sa ganito pong usapin po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Nandito ako sa gate ng duty po. Panggabi po ako. Kahit na mura lang po ang sahod, basta may mga kakain sa araw-araw, tiyagaan na naman po. Ang sahod ko po dito sa isang buwan po 8,000 po ang sahod ko sa isang buwan panggabi po. Dito ako sa gate. Maraming pasaway na dito. Magsasarado ka ng alas 10, marami pang lumalabas. Ang curfew po dito ay alas 10 po. Ayan po. Parang kon pa dito sa amin, oh. Nagagulyan ko po parang Pasko pa, oh. Ito po. May Christmas light pa. Christmas light. Sana po palagi po kayong manood na aking video. Mga binabagi ko po mga orasyon po. Ito na yung mga opal. Mga bata ni congressman. Mga bata ni congressman dumaan. Okay, sir. Sama binuksit. Tim. Number Tim. Iya tua. doon sa dulo. Makukulit kung di mo sisita yung sakit, talagang yari ka. Kasi dito po pag gwardiya ka,
Pag gwardiya ka, pag may nawala dito, sagot mo lahat. Kung halimbawa po may nanakaw, kon mo yan, responsibility mo yan. Gagawa ka ng maraming ah, maraming magandang kon mo dito, tulong mo, o yung ibig ko sabihin yung nagawa ka ng mabuti. Isang pagkakamali mo lamang po dito, yari na. Kaya ayan, kulit mga tao dito, imbis na magsasarado na ako, labas pasok pa sila. At yung binagi ko po kanina po na orasyon po na sa baril po, na number 1, mabisa po yung binagi ko sa inyo na hindi po putok ang baril. Yun, pag maganda po yun pag mga binabagi ko mga ganun na matatas na antas po. Halimbawa po matatas na antas po, pag halimbawa po ay sinsya na po kayo, nawawala yung signal po. Kasi yung load po lamang po ito, wala pong wifi. Load po. Tuloy ko po yung topic ko po. Kung halimbawa po ay yung mga binabagi ko po mga orasyon po ay kung nagdarasal po kayo, isama nyo sa devotion po yun. O kung nagdi-devotion po kayo, pwede rin po yun na pantato po yun, itato sa dibdib. O bahala na po kayo kung saan nyo itatato po. Pinasar. Sisya na po kayo kung ngayon lang ako nakapag-live na kon po. Sisya na po kayo sa mga kon ko po. Sa mga naniniwala po sa karunungan din po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Kasinan. Marami pa ako ibabagi sa inyo na hindi nyo pa nalalaman po. Sana pakitulong po, paki-subscribe po, paki-like and share po para ano po. Salamat sa iyo bro, Jonix. Pagpalang gabi sa inyo rin, sa inyo. Tagal na po ako kung naggagardya po dito, mga 3 years mahigit na po. Ang sinasahod ko po dito ay 8,000 kada buwan po. May pambayad na sa kuryente, tubig, kaso kulang pa rin kasi may nag-aaral pa yung anak ko, dalawa pa yung nag-aaral.
Yung isa huminto kasi wala pong pangpaaral. Ah, yung pangalawa, nagkukuhan po siya, working student po. Ayan, working student. Po yung panganay po, nagtatrabaho na pero malit ang sahod niya sa yung mamang po, parang ang tawag dito, STI po. Malit ang sahod niya kaya siya ang nagsusuporta po ng pambili ng bigas, ulam. Minsan pinukulang pa rin, hindi siya makabili ng gamit. Kaya sana po ay kung umangat sana po yung ginawa ko pong channel na Hiwaga ng Pangasinan po, para makatulong po at marami po ako ibabagi po na sa inyo. Ibang karunungan pa po. Pasensya na po kayo kung medyo kukuhan po ako. Yung mga una ko pong mga vlog po, talagang hindi po ako marunong magbahagi po sa mga kukuhan po sa screen po. Ako marunong. Kung marunong lamang po ako, siguro marami po sigurong followers ko po, na subscriber ko po, kukuhan po, nakakaintindi. Kaso kunting pagkakamali mo lamang po dito sa YouTube channel, kung ano pong nagsabi mo sira na lahat. Kaya pasensya na po kayo kung kuhan po sa akin. May nasabi po ako sa inyo na kuhan po, Diyos na po ang bahalang nakakaalam po yan na aking ginagawa kong kabutihan po. Maraming salamat din po sa inyo lahat na mga subscribe ko po. Nung nakarang taon po, sunod-sunod po yung subscriber ko po. Mula nung may nasabi na may nag-con siguro, nawala kasi yung con ko po, yung account ko po. Nung nawala, siguro nagamit ng iba. Kaya umunti-unti na po yung subscribe ko po, at wala nang nagsusubscribe, pati nagla-like, nag-view, masira na lahat mula nung nawala po yung account ko po, nawala yung account ko po. May kumuha po ng account ko po, yung dating account ko nawala, kinuha ng iba. Layo, doon pa sa labas yun. May motor pa kaya dito? Mayroon pa. May darating kasi kami bisita. Hindi kami. Pero mag-iabang kayo dyan. Hirap ng buhay po ngayon. Dami na pong nagtuturo po ng karunungan din po. Bahala na po kayong mamili po kung pan po sa amin. Wala akong masabi sa mga ibang pan po. Kahit na naninira po sila, lumabayaan ko na lang. Diyos na po yung may alam po niyan. Hindi ako nawawalan ng pag-asa po na pan po. Nandito po ako sa Las Piñas po, kaya pambira lang po yung nakaka-kon po sa akin dito, nakakilala na nanggagamot po ako. Hindi ko pinagyayabang po na nanggagamot po ako. Basta kung halimbawa po gusto ko pong tumulong sa kanila, tinutulungan ko po. Marami na po rin po akong nagamot, siguro mga magit 100 na pong tao dito na kon po. Hindi ako nagpapabayad po sa kanila. Gusto ko po lang po matulungan sila, at sa awa ng Diyos po gumagaling po. Minsan po may doon sa bandang parting lampas ng Baklaran po, may sinapian po doon.
may nagrekomenda po sa akin ng kumpare ko, ginamot ko siya. Marami na po daw siyang pinanggalingang albularyo sa iba't ibang baryo pa daw, galing pang kwan po sa Bisaya, manggagamot po. Hindi siya napagaling. Tapos nung hindi pa siya napagaling, bumabalik-balik daw yung masamang espiritu sa katawan ng pasyente po. Siguro yun, kahit na anong galing mong manggagamot, kung halimbawa po, kasi yung mga masamang espiritu sumapi sa kwan po sa isang tao, may kunyan, complete po yan. Hindi po sasapi yan kung mahina pong masamang espiritu yan o mangkukulam. Siguro may kabal, kasi importante po yung kung may kabal, kahit na buga mo ng kanyan po, datin po na pantanggal ng masamang espiritu, o kung may kabal yung kalaban mo, hindi po siya tatalaban pag may kabal. Pero kung sa akin po, marami na pong na-experience dyan sa mga ganyan na po. Ang ginagawa ko po, ginagamot ko po yan, pag pinasapi ko yung isang masamang espiritu mangkukulam po, tapos inipitan ko po yan, binugang ko ng ipit po. Pag iniipit ko pa sa darili po yung ginagawa ko po, hindi ko pa nabubulungan ng orasyon po, umaaray na po yung sumapi po. Alam niya kung halimbawa po hindi niya kaya, kunas po siya, parang sumosender po siya. Kaya hindi mo nabugan po ng pampasalita. Halimbawa po, yung iba kasi pag papasalitain pa yan yung sumapi. Ako pag kinukon ko lamang po yan, nagsasalita na po yung sumapi po. At yung ginagawa ko po, hindi po alam pa ng mga ibang manggagamot po, ay hindi po nila kasi inaalam na sinusuring maigi na may kabal po yan, yung mga utak, yung mga ganyan na mangkukulam po na sumapi. At di sila basta-basta po kung hindi nila kaya, hindi mo kaya, salo pong masasaktan po yung pasyente po, lalo pong manghihina po, kasi palalalain yan maigi, kasi alam na may gumagamot sa kanya kawawa po yung pasyente ngayon kung hindi mo nagamot. Balik-balikan ng masamang espiritu yan, at kung binalikan po, mas grabe po na naman po ibibigay na sakit. Kaya nung pumunta ako sa Baclaran, nakita ko po yung pasyente, parang nanghihina na po siya. Ang ginawa ko po, kinon ko po yung pang-ipit sa kamay, tapos umaray siya. Hindi niya alam po na nag-uusap po ako ng puder ko po na malakas po na puder. Tapos katapos ko nagpuder po, binugang ko po siya ng pangontra po sa kabal po. Binugang ko siya ng pangontra sa kabal. Hindi ko siya tinigilan, talagang tinira ko po yun ng pampasabog ng kabal, pangontra sa kabal. Tapos nung nakakon ko na po siya, sinubukan ko naman pong ang dinikit ko sa kanya yung papel lang po na binilot ko pa papel, tapos dinikit ko sa kamay niya. Umaray na po siya. Kaya ibig sabihin po, kung nung umaray na po siya, tinatablan na po siya. Yung ginawa po, binugan ko ng binugan siya, tapos kinausap po siya. Sabi ko sa kanya yung anong pangalan mo at sino nag-utos sa'yo. Inutusin lang pala siya kasi yung may sakit po ay
ah, parang kon siya, yung mata kubre, yung may sakit. Ta yun. Kaya ang tagal ng karamdaman niya binigay sa kanya. Tarantado rin po yung kasi tinanong ko lahat eh. Ah, dating kanya po yung gumawa, dating katulong niya gumawa. Tarantado rin yung ang sinabi ko sa kanya, humingi ka na lang tawad sa yung mo. At ano po, nung medyo gumanang kanya, yung guman yung katawan niya, sabi ko sa kanya, humingi ka ng tawad sa ginawa mo ng kasalanan. Humingi siya ng tawad. Tapos nung humingi siya, at nung binalikan ko ulit siya, kasi dalawang beses ko pinuntan doon eh. Una yung sinubukan ko siyang tapos tinanggal ko yung kabal, tapos guman yung kanya katawan niya, tapos bumalik na naman ako doon kasi ginawan ko siya ng proteksyon. Tapos ginamot ko na po siya. Pagkatapos kong ginamot, medyo mabuti na, tapos pinasilan ko kanina po ng tanghali po yung taga Baklaran po. Medyo maganda siya, nang gumaling na po siya sa awa ng Diyos. Nawala na po yung kanang kudam at napatawad niya siguro siya na ano po. Mahirap kasi yung ganyan na bagay po na yung halimbawa po yung masasaktan mo isang tao, halimbawa nasaktan mo isang tao tapos pakukulam ka po, mahirap yan. Kaya dapat sa atin kung halimbawa po may nasaktan po tayong tao, humingi tayo agad ng pasensya po, o kung di po tayo mapasensya, hindi po na natin kasalanan yun. Kung gawan po tayo ng kulamin po tayo o barangin, ay nasa kanila na yan. At kaya dapat sa atin pag may nakakon po tayo, nakaaway po, magpakumbaba kagad po. Huwag mo nating idaan po sa mga kon po na bagay na mumurahin mo isang tao, magpakumbaba kagad kahit na kasalanan niya. Kasalanan mo, humingi ka ng dispensa o para at least pag ginawa ka ng masama, madaling matatanggal po yun. Tanggal. Kaya pasensya na po kayo kung medyo excited lamang po. Marami po ibabagi sa inyo, i-share ko rin po yung paano magsimulang mag-devotion para alam nyo po kung ano po yung gagawin nyo po. Hindi na po kayo kapakapa na halimbawa po mag-devotion kayo, kuha na kayo ng poder po. Dapat pag nag-devotion po kayo, sabihin ko na lang po ngayon, halimbawa po kung nag-devotion po kayo, ang una yung pong gagawin po ay napaka-importante po yung mag-cross po. Pag nag-cross po kayo, una po sa noo, sa pusod, sa balikat, kanang balikat, ang dapat po ay maalam nyo po yung cross Sancti Pater Benedicti, cross Sacrasit, Milox Andraxit, Midox body rito sa tanan ng sa Alimima sa mga importante po.
o yung isa po na, napakalakas po na magkukross ka pa lang ay po na po puder na po kaagad po yung cross et guim semper adoro, cross dominium mecum Spiritus Sanctus, cross meri pogium. Sisiko ko rin po sa iyo, tapos isunod nyo po pag nag-cross na po kayo, manalangin po kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginong Maria, isang luwalhati sumasampalataya, tapos sunod nyo po yung Anima Christi po. Ang Anima Christi po ay pang-cleansing po sa buong pagkasala po natin. Yung mga nagawa po nating kasalanan po ay malilinis po. At kung magdi-devotion po tayo, magdarasal po, yung wala pong nakakakita, kahit asawa nyo lamang po makakita, basta tahimik lamang po lugar na wala po nanggugulo. Kung may kwarto po kayo, pumasok po sa kwarto na tahimik po, isarado nyo pinto, doon po kayo magdasal, mag-devotion. Kung ang pagkukon po, pagkaiba po, kung may medalyon ka, sakto palagi sa oras yan. Kung may medalyon ka pa kayo na dinidebosyonan, halimbawa mag-devotion kayo ng 6, tapos sa 6 sa umaga, sa gabi alas 9, yun palagi yung gagawin yun. 6-9 palagi yan kung may medalyon kayo. Kung wala po kayong medalyon, alam ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na kahit anong oras po kayo mag-umpisang halimbawa po mag-devotion kayo alas 6, tapos kung may ginagawa po kayo, hindi nyo kaya po yung alas 9, kahit anong oras po, basta ituloy-tuloy nyo naman po yung pagdarasal po. At sa mga baguhan po na wala pa pong poder, halimbawa po wala pa po kayong poder, na alam po na poder po, magdasal lamang po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginong Maria, luwalhati sumasampalataya, pwede na po yung poder na po yun. Basta yun ang gawin nyo po gabi-gabi kung wala po kayong alam na poder. Kung may alam na po kayong poder, mas maganda po, mainam po. Kung talagang gusto nyo pong matuto po manggamot, ganun po. At kung nausahan nyo na po yung Anima Christi, kung nausahan nyo na po yung Anima Christi, isunod nyo po yung panghingi ng tulong sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pagkatapos po, isunod nyo na po yung poder nyo po na gusto nyo pong poder. Yung kaya nyo lamang pong poder na ikon nyo po. Yun lamang po. Kung halimbawa po may poder kayong 3, yun, isunod-sunod nyo lamang po. Yun ang gawin nyo po araw-araw. Una po, mag-sign of the cross po na pang poder po. Tapos sunod po yung Ama Namin, Aba Ginong Maria, luwalhati sumasampalataya, at yung Anima Christi po. Napaka-importante po yung Anima Christi po na gagamitin nyo po, Anima Christi. Tapos isunod nyo po yung paghingi ng tulong po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At isunod nyo po yung gagamitin nyo yung poder sa wala pong medalyon po. Pero kung may medalyon naman po kayo, ganun din ang proseso, pero may ikon po kayo para kayong nakukon ngayon, nagigipit kasi habulin nyo po yung oras. Kung halimbawa 6 to 9, halimbawa ako kung nagkataon na may bisita po kayo nun, at yung pagdidevotion po na may medalyon po ay pag nakapatdang ka po ng isang bis lamang po, ulit po na yan, ulit po sa dati na naman po, mag-umpisa na naman po kayo ng unang Biyernes ng buwan. Hintayin nyo naman po yun.
ang may pagkaiba ng medalyon. Kung wala kang medalyon, kung nakapat lang ka niyan, kahit isang araw, okay lamang po yan. Basta ituloy-tuloy nyo lamang po na humingi kayo kagad ng gabay sa Diyos makapangyarihan na tawad po. Sisya na po kayo kung magkukan po ako maglalay po ako ng healing water po sa may mga karamdaman. Sa mga wala pong karamdaman po ay i-share nyo na lang po sa iba. Kahit na malubhang karamdaman po pag ng healing water, kahit nandito po lang po sa limba po, nandito lang po sa cellphone po, kapag tinatas ko po yung kamay po, sa kamay ko po lumalabas na po yung ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, yung mga Latin po na ikukuha nyo naman po yung baso tapos iinumin nyo po, papasok na po yun sa baso po na tubig na inumin po ng may karamdaman po, at check na sila po gagaling po. Pangalawa ko na po itong nasubukan po. Nung una po ang ginawa ko po ito, nasa Pangasinan po ako, marami pong gumaling karamdaman. Nung nawala po yung account ko, nawala na rin po yung mga account ko po. Sayang yung account ko, kung di nakuha sana yung account ko, marami na po siguro akong ngayon. Napukon din po ako sa Facebook po ng Hiwaga ng Pangasinan. Nag-umpisa po ako nung kasi nung nawala po yung account ko, nawala rin na po yung dating account ko po, Facebook sa real po. At sa awa ng Diyos po, ang followers ko po doon nung nag-umpisa po ako, nakakunda rin po ako mga 300 plus na po. 300 plus. Maraming salamat po sa mga nanonood po. At share ko rin po yung pagtatawas po. Kung sino po yung may gusto pong magpatawas po, sulat lamang po pangalan at birthday. Ipakon lamang po birthday at sa may nararamdaman lamang po ang tatawasin. Pero kung hindi naman, wala po siya nararamdaman, hindi po ipikto po yun. At isishare na rin po sa inyo yung halimbawa po kung akala nyo po simple lang pong karamdaman po yan. Simpleng karamdaman, hindi po simpleng karamdaman po yan. Kasi pag halimbawa po kung halimbawa po masakit ang may nararamdaman ka po sa physical po, physical na karamdaman, tapos gustong gusto ng mga mangkukulam yan, yung may karamdaman ka tapos sasabayan nila na kukulamin ka ngayon. Kahit magpatingin ka sa doktor, hindi gumagaling yung sakit mo kasi may halong kan yun eh, may halong kulam na yun eh. Ang gustong gusto naman kukulam yung may sakit yung isang tao, kukulamin yan, sasabayan nila ng kulam. Kaya yung akala ng tao ang sakit niya ay physical lamang po. Dapat po malalaman yan kung tinawas mo isang tao, malalaman mo kung ginagambala o sakit na physical po yung karamdaman niya. Nung di pa ako nanggagamot, kasi nag-umpisa pong nanggamot mga 2000, kung na po ako nag-umpisa ng gamot 2009. Nung di pa ako nanggagamot, yung misis ko pong kinulam siya. Hindi ko alam kasi hindi pa ako nanggagamot noon eh. Hindi pa ako tinuruan ng kasi noon po yung trabaho ko sa Pangasinan ay caretaker po ako ng palisdaan po.
ng tiyuhin ko po. Caretaker po ako dati sa Pangasinan. Trabaho ko rin po, pintor po. Pipintura ako, nakikintaker. Ang anak namin po noon ay dalawa yung anak namin. Tapos nag-alaga po kami ng baboy. Nasa Pangasinan pa ako kasi magandang mag-alaga ng baboy. Alaga po ako ng baboy. Daming dumada. Nag-alaga po kami ng baboy, yung misis ko una. May kuna po kami. Parang lumago po yung baboy namin. May dalawang inahin. Tapos nagpapanak kami. Tapos iba pa yung pinapalaki namin po na po yung pinapalaki na ibibinta po na buhay. Tapos noon hindi pa ako nagagamot noon. Tapos nung eksakto na nagpa live dress kami noon, yung kukunin yung baboy tapos kukunin buo yung baboy na buo, na buhay pa. Tapos kakatayin ng madaling araw. Bago mo makukuha po yung pinagbintan mo ng baboy ay ibibinta mo na yung baboy na pag nakuha mo na yung pagkatapos nila may binta yung baboy na babayaran nila kung tapos na po yung nabinta po lahat. Nandun ako sa palisdaan noon nung time na yun. May pumunta doon sa bahay namin daw na dalawang babae na taga doon din sa amin Pangasinan, pero medyo malayo. Yung babae na dalawa silang pumunta ng babae, yung isa kilala ng misis ko at umutang sila ng pera ngayon. Pagkasabi nila kasi yung inutang nila mga kung 500 lang sana na ibigay ng misis ko kaso inutang nila 3,000 Sabi ng misis ko kasi napakabait yung misis ko, taga Iloilo dati yung misis ko. Iloilo. Sabi nila kung gusto nyo po, sabi niya nung nakwento nyo sa akin, kung gusto nyo po bukas na ko nyo kukunin yung pera. Sabihin ko muna sa asawa ko kung ano yung kanya. Hindi naman ako nagdadamot po na po. Pag kaya po na medyo malubag sa loob mo na hindi mo magagamitin yung pera, sige. Yung babae na po, isa parang ayaw niya na sabi niya ay wala ba kayong pera dyan talaga, sabi niya ganun. Wala po, yung pera namin nasa labas yung pag nabinta na po yung baboy sa kanila babayaran. Ay, ganun. Dalawa po yung bininta namin noon Akala nila sa amin kasi mapira ka na pag may nagbababoy ka, nag-aalaga ka ng bahay, mapira ka na. Hindi nila alam kung saan mo pa kinukuha yung buhonan mo dyan. Kaya sabi ng misis ko, totoo naman po yung sinabi niya na papahiramin ko po kayo kung bukas na po para po namimilit yung babae, yung kilala niya namimilit. Sabi ng misis ko, pasensya na po kayo kung wala po ako talaga may bibigay, bukas may bibigay po ako. Yun, umpisa na po yun na pangalawang araw. Pero nung hindi na sila bumalik, talagang pinagtripan lang siya na siguro may ginagawang balak yung isa. Pag bumalik sila, bibigyan namin sila kasi binayaran na rin po yung baboy na po. Bininta namin buhay tapos i-dress-weight. Kakatayin do sa po. Ay bibinta nila, pagkatapos may binta, babayaran nila yung baboy.
ang uso doon sa Pangasinan dati. Ngayon mula nung pangalawang pangatlo, parang namantal-mantal po yung katawan niya, parang parang tawag dito, parang kati-kati lang, konti lang po. Tapos nung isang oras parang dumami na kaagad, parang talagang hindi ko alam ang gagawin ko nun kasi kamot ng misis ko. Tapos pati sa mukha niya dito nagkaroon ng dito maraming na. Tapos namamasa-masa. Nagtaka ako nun. Sabi ng misis ko, may nakain lang siguro ako na sabi niya, may nakain lang siguro ako na may kontra o allergic. Hindi ko na pinansin yun, parang ko po, pumunta pa ako sa palisdaan kasi magpapatubig po ako nun. Tapos yung nagpapatubig ako, pinunta na ako ng panganay ko. Tay, sabi niya, nanay, nandoon, parang dumami yung kati niya, sabi niya, nakakakon na po ako. Tapos kung uso na sana po yung cellphone nun na ganito, may na po, baka naagapan ko po yun noon. Hindi na po siya Tapos ang ginawa ko, pumunta pa ako sa Nevesia. Punta ako sa Nevesia, yung sa lula ko. Boy pa yung lula ko po noon pero ang pandinig niya mahina na siya, na pandinig niya. Yun ang po nagturo po sa akin na manggamot. Ang lula ko doon sa Nevesia. Ganitong gawin mo, sabi niya. Binigyan po ako ng libreta po. Binigyan na po ako ng libreta. Nandyan lahat yung mo, hanapin mo na naman po yung sabi niya. Nung binigay sa akin, hinanap ko. Hindi po ako marunong sa Latin. Noon, hindi pa ako marunong. Ano to? Hindi ko mabasa. May nakapamakat doon din yung pangontra sa mga kulang, pangontra sa, pero yung Latin hindi ko mabasa, nabubulol yung ko. Hindi ko ginamit yun nung pumunta ako sa lula ko. Ginawa ko, nagtanong-tanong ako, pumunta ako doon sa may ibang bayan, may nahanap po akong albularyo na magaling din. Doon ako nahasa sa kanya, tinuruan din ako noon ng mga Latin. Nasa rin po ako dun. Tapos nung nakakon pa ako, bumalik din po ako sa Nevesia, nagpa-akon ako dun. So, tinawagan ko po yung mga gamot. Nagapot niya po yung misis ko. Kaso tagal na proseso po. Kasi yung mangkukulam po ay siya, matapang at matinik na mangkukulam. Hindi siya pahuhuli ng buhay. Yung may kabal, may tagabulag siya, tatawasin niya, hindi niya makita, kaya natagalan ng proseso. At nung nagamot siya, hindi pa rin nagbago yung misis ko, ganun pa rin, tumutulong pa rin sa tao. Nung nagamot siya, doon na po ako mag-umpisang ng gamot ngayon. Talagang pinagkuhan ko. Dati hindi ako naniniwala sa mga ganyang kulang, mga barang. Hindi ako naniniwala nung bata pa ako. Pero nung nangyari na sa misis ko po, ay doon ako naniniwala. At grabe pala pag ganyan na may experience ka na ng sarili mo. Doon na po ako natutong gamot hanggang ngayon po. Kaya sana po kung halimbawa po may humingi po sa inyo ng tulong, tulungan nyo po. Huwag nyo ipagkait ang tulong nyo po. At kung halimbawa po, kung talagang gusto nyo po mag-aral ng karunungan lihim po, isulat nyo lamang po sa inyong notebook, gawin yung libreta. Sa oras ng kagipitan po, magagamit po nyo yan.
may ipamamana nyo po sa mga anak nyo, apo nyo, ang orasyon na yan. Ang aking mga binabagi po dito ay mga buhay na buhay po na galing libreta po sa yung galing sa Nibisia po, yung binigay sa akin ng albularyo po na sa Pangasinan. Yun, marami pong ibabagi po, pati yung mga espiritu po na nagbabantay po sa atin, mga espiritu po pwede pong makahiling sa kanila, pero dapat po ay yung kung maghihiling ka sa kanila ay yung taos puso po na manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para pagkalob sa inyo ang mga biyaya o mga kahilingan po natin. Magpursige po tayong tumulong sa kapwa at magpakumbaba. Basta wag po lamang tusukin po yung mata natin, ibang usapan na po yan. Basta kung gagawin po tayo ng magpakumbaba na po tayo kagad. Wag lamang po tayong saksakin o itakin, yun lamang po. Ganun din po sa pagtatawas. Kung magtatawas ka, marami po ako i-share po sa inyo pagtatawas. May tawas ng 4 na sulok ng mundo, may sa kandila, sa mga basta marami po ako i-share po sa inyo para marunong po kayo magtawas. Kung halimbawa po nakaramdam po kayo nahihilo, ang proseso po sa pagkaloob sa inyo ng karamdaman ng masamang espiritu o kung halimbawa po nakapunta kayo sa isang baryo po na hindi nyo po napupuntahan, tapos sa liblib na lugar po, kung bigla kayo sumakit ang ulo, sumakit ang balakang, sumakit ang likod, ibig sabihin po yun, hindi po yung physical. Salo kung una po lang punta nyo po doon ay nakaramdam po kayo agad ng pamanuhanhid o tumatas ang balaybo ninyo, ay kanya po may masamang espiritu na po. At dapat po kung halimbawa po may ginagawa po kayo sa gabi, nagtapon po kayo ng halimbawa po nagtapon po kayo ng tubig, kahit na tubig lamang po malamig, magtabi-tabi po kayo. Halimbawa po, pag magtatapon kayo sa gilid ng bahay po ninyo, magtabi-tabi po kayo para yung mga masamang espiritu o mabubuting espiritu ay umilag po. O magtasaboy po kayo ng mainit na tubig sa mga gilid-gilid lamang po. Bago po ang lahat ay magtabi-tabi po kayo muna para tabi-tabi muna kayo para hindi po kayo makon ng masamang espiritu. Ang mga masamang espiritu nasa gilid lamang po. Nandun lang sa mga gilid, sa mga likod natin. Hindi po natin sila nakikita kasi wala po kayong third eye po. Kung may third eye po kayo, ay makikita nyo po sila. Minsan po mahirap din yung may third eye. Bakit kanyo? Pag may third eye ka, makikita mo sila at sila, baka hindi nyo kakayanin po, mababaliw kayo. Kasi makikita mo lahat lahat ng mga masamang espiritu, mabubuti, o may mga pasaway din po ng mga espiritu o kandyan, kaluluwa, parang magpapakita sa inyo bigla, baka mababaliw kayo o hindi nyo kaya. Kaya dapat sa inyo, huwag nyo na pong alamin po yung mag third eye po. Huwag na po yung alamin po yung mag third eye. Basta baka hindi nyo kaya at may bubulong-bulong sa inyo mga tainga. Dati nasubukan ko na yan nung binuksan ko po yung pangatlong mata ko po, hindi ko kinaya. Tapos sinara ko kagad kasi marami kang nakikita.
may nakaupo, may nakakon lamang po, nagtuturo-turo sa iyo, pero mabubuti, nakangiti lang, mabubuti, mabubuti na kagabayan ka, pero mga pasaway, wala. Kaya wag nyo na pong speak na magkon po, magkon po ng third eye, buksan nyo po yung third eye nyo po. Ang gawin nyo lamang po ay magpalakas po kayo ng spiritual po. Ituloy-tuloy nyo lamang po yung pagdedebosyon nyo po, pagdarasal. Dabis po yan. Mag-alam ng karunungan lim. Basta magpudir naman pudir kayo. Kung kaya nyo po yung 4 na pudir, dasal nyo araw-araw. Kasi ang pudir, napakalakas po yan na pudir. Magagamit nyo yan, pamproteksyon sa buong pamilya. Ang pagpupudir po ay pangko sa buong pamilya, protection sa inyo, para hindi kayo mapalikan, nagamot po kayo, at pandipinsa po yan. Kaya napakabisa po yung pudir na po. Sana po ay gusto ko po kayo talaga matuto pong manggamot para ang paggagamot lamang po, tiyaga-tiyaga lamang po. Basta magpudir lang po kayo magpudir. At malalaman nyo po kung halimbawa po malakas na po kayo, malakas na pong halimbawa po malakas na po yung kanyo po, malakas na po yung kapangyarihan nyo, parang may bumubulong sa inyo, parang may bumubulong sa inyo pag natutulog ka o may ginagawa ka, parang may bumubulong yan, tandaan nyo po. Tapos yung balahibo po nyo parang tumataas ang balahibo nyo, yan, malakas na po kayo. Yan ang nakakon ko po, parang bumubulong. Ang bumubulong na yun po ay gabay po nyo, ang gabay natin po na espiritu nagbabantay po sa atin, gabay ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pero kung gabay na galing sa demonyo po, utusan ka na masama, ang pagkaiba lamang po, utusan ka masama. Pero kung gabay po natin na mabubuti po, bubulungan ka na parang bubulong sa'yo, yung ibubulong sa'yo, yung tumulong ka sa kapwa o ikukon ka sa disgrasya po, iadya ka sa disgrasya. Halimbawa po kung naglalakad po kayo at may bumulong sa inyo na ay balik ka doon sa bahay mo, ganun, mabalik ka, o minsan nagbabike ka, punta ka doon sa ganun, sample lamang po, punta ka doon sa pupunta ka doon, iiwas ka sa disgrasya. Yun ang gabay po natin yun. Hanggang dito na lamang po yung kan ko po, para kung nasabi ko lamang po sa inyo na sana po ay magkon po kayo, magpalakas po kayo sa spiritual po, at kunin nyo lahat po yung mga binabagi ko mga orasyon po, tinuturo ko po, sulat nyo lamang po sa libreta po, gawin nyo pong libreta na magagamit nyo rin po habang buhay po yun, hindi mo mawawala po. Sa una lamang po yan na pag nag-usal po kayo ng mga Latin po, dahan-dahanin nyo lamang po, pero kung nakabisado nyo na po siya, bilisan nyo na po. At ang mga binabahay ko po dito mga orasyon po ay bigkasin lamang po sa isipan po,
Nasa proseso po yung kung halimbawa nag-vlog po ako na i-share ko po sa inyo na ibulong, ganun lamang po. Kung tignan nyo rin po yung pamamaraan po, napaka-importante po yung pamamaraan po, isulat nyo po yun. Kung halimbawa sa isip lamang po, yun, sundin nyo po yung mga sinasabi ko doon na isipan lamang po bibigkasin, na hindi po nakabukang bibig. Parang yung bungangan nyo po na hindi nagsasalita pero hindi po nakabuka, parang kon lamang po, na bumubulong kayo na hindi po nakabukang bibig. Nasa isipan nyo lamang po magbibigkas po. Kahit nagdi-devotion po kayo, sana po pag nagdi-devotion po kayo, sana po ay kung di nyo makuha sa pabulong, yung tahimik naman po lugar, huwag nyo pong gamitin po na malakas po, kundi isa-isip ninyo lamang po pagbigkas po. Napaka-importante po yan para ang kalaban nyo po mangkukulang po ay hindi niya mahuli-huli po yun. Nasa isipan nyo po. Yun ang talo po yung mangkukulang dun. Kaya po kung nagagamot po ako, marami pong nagsasabi na sa akin na nandun lang po, kahit nakaupo lang ako pero hindi nila alam, nag-usal po ako. Tahimik lamang po si sir. Ay, ganun pag nagagamot po ako. Pero hindi nila alam, nag-usal na po ako ng orasyon po. Nagpupudir na naman po ako. Kahit na yung pudir nyo po na dinidibusin nyo po, kung nagagamot lang po kayo, pwede nyo pong ulit-ulitin po yan. Halimbawa po kung nagagamot na po kayo, pwede nyo pong ulitin po naman po doon sa pinanggagamutan nyo po. Kahit paulit-ulit nyo pong bagkisan yung pudir nyo po, mas lalong mainam po para lumakas po yung panggagamot nyo po spiritual. Dito po ituturo ko po lahat po yung aking mga nalalaman po. Hindi ko po pagdadamot sa inyo na aking mga nalalaman po dito. At marunong po kayo magpursige po na halimbawa po, marunong po kayo magpursige po na tumingin din po sa Biblia. Marami po kayong matututunan po sa Biblia po. Doon ko po nakuha po yung original na ama namin po. Original na ama namin. At nakita ko rin po sa libreta ng aking lola po, original na ama namin, tamang-tama po. Kaya yun pong ginamit ko po hanggang ngayon. Ang katumbas po ng original ama namin po, 10 ama namin po yun. Yung original. Salamat po sa inyo. Sana po pasensya na po kayo at nasa mabuti po yung kalagayan araw-araw at mga sakit. Palagi ko po pinagdadalangin sa Diyos mong kapangyarihan sa lahat na kahit na unti-unti po yung nanonood o nagla-like, share. Alam ko po yun. Kaya gusto ko po sana po kung sino po yung magsintingi pong mag-subscribe, mag-like and share po. Tatarin ko po napakalaging utang na loob sa kanila at Diyos na pong bahala sa kanila na sana po ay umangat ang kanilang buhay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat.